Hello, what up guys? Ito na naman ang panibagong vlog. Ito ang Motogaret vlog. Nangangati yung katawan ko ngayon at gusto kong gumala. So bali, yun na nga, pinapainit lang natin si Bitoy. Hanap tayo ulit ng mga pwedeng mapuntahan. Solo ride lang to. Salamat nga pala sa lahat ng mga nagsusubscribe dyan. Ang aga-aga baka chancein ko yung gilagid mo dyan. Yun lang, maraming sa lahat. Shoutout sa lahat. Ito pa dyan. Let's do this. Yo, what's up? Dito na naman tayo sa isang masukal na daan. Salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin. 825 na tayo. At iba pa, pabilang ko na. Maraming salamat sa inyo. Solo ride lang. Shoutout sa lahat. Maraming salamat talaga. Malapit na tayo mag 1K. Layo pala na ito. Hindi ko alam, dito daw yung may pagliguan eh. Yun ang sinasabi nila. Gusto ko ding malaman. Wala naman akong makasama sa Mapugalyon boys kasi lahat sila busy. So that we're riding for so long. Sa masukal na daan. Anyway, nandito pala tayo sa Poktik. Wow, lalaki. Ang lalaki ng bus. Ay, bus. Truck. Tayo palang ano dito. Okay lang. Daming aso. Yun no. Yun. Wow. Dito tayo sa masukal na daan. Nakakatakot. Pero okay lang, kaya ko naman yan. Kaya dito lang yan sa Bugalyon. Bugalyon Poktik. Tignan natin kung hanggang saan. Medyo mabato na dito. So yun guys, ito banda sa may bakang gilid. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Makikita nyo talaga, kulay green yung tubig. Ewan ko lang nakikita sa camera, pero kulay green yan. Ito pa, hindi natin alam kung saan. Diretso tayo doon.
So ayun na mga kabitoy, nandito na tayo. Nakikita natin yan, oh. At doon nga, oh, daming naliligo. Pero hindi tayo talaga pupunta dyan kasi nga ano, siyempre mag-isa lang ako, diba? So ayun na nga siya, oh, banda doon mga kabitoy, oh. At nakikita doon. Eh hindi na tayo pupunta doon dahil nga siyempre madaming tao. Dito yung mga ano, sapsa na maligo eh, kaso wala talaga akong kasama. Ayan, diba? Ito yung beach. Dito yung may umaagos din dito, diba? So yun mga kabitoy, no, hanggang dito na lang. Di pa tapos yan mga Katoy Beach. Samahan mo ko at lilipat tayo sa kabilang dako ng Bugalyon. So nandito tayo ngayon sa ano, dam. Daluyan ng dam dito sa Lagit, dito sa amin. So ayan yung makikita nyo. So ilalim kami ng ano, bridge. Yan, bridge yan. Yun na yung ano, daluyan ng tubig. Ayan na nga. So ayan na nga, oh. Lalakad tayo. Puros bato at tubig kung makikita nyo. Pero hindi tayo pupunta dito kung wala tayong kasama. Talagang mabato siya. Siyempre, shoutout ulit kay Rodel. So yun na nga, maliligo na tayo. At kailangan natin ano, dahil madaming bato, mag-ingat lang tayo. Dito banda, wow. Nakikita nyo naman. Shoutout kay Rodel. Oh my God, tagal-tagal ng pangarap to. Oh my God. Lang naman tayo. Be. Okay ka lang? Hindi ka ba iniwan? Buti naman. Kabitoy, may tanong ako. Sino gwapo? Aba, siyempre lahat tayo. Pero kumbaga 10% ako. De, sa kambal, si Tisoy o si Pikit? Wala pa kayo. Ang makakalo sa kanong po ako. Seryoso? Hindi, joke lang. Sa sa kambal talaga. Kambal, si Kambal. Sa akin kasi, si Disney gwapo. Si Pikit, nandun pa kayo. Gwapo na may six appeal pa. Kaya, nasasaya kanila na yan. Nakita yung kambal, kaya nang balang musga. Kung tutusin nga dati, sumasayaw kami. Dati, nung hindi pa sila kasama, laging ako yung pinipilian. Dati si Barnard, kung hindi pa kasama. Pero ngayon, kung sumama na ako, talaga alas maggalumpasay lahat ng mga babae. Ikaw lang palagi, no? Oo, sabi ko nga parang ayoko munang sumayaw dati. Kasi ganun nga nangyayari. Kala ko si Barnard palagi tinitilian. Nung wala pa ako. Gago! Wala pa ako. Pero nung dumating na ako. Si Romel, tinitilian naman pag ginahagis, Si Romel. Kasi siyempre, boss. Hinahagis eh. Shoutout Romel, di gintos. Tol. Ayun, siyempre, shoutout pa rin sa kaibigan natin na si Romel, Kambal, kay Barnard, saka lahat ng tropa. Lalo na sa inyo ngayon kasama natin si Teddy, tapos ikaw, Rodel, shoutout din. Yun
nga. Yo, Kabitoy. Ano masasabi mo sa pandemic ngayon? Ay, yun ang gusto kong sabihin is stay at home lang. Kasi unang-una, meron tayong pamilya na naghihintay sa bahay. Siyempre, kung lalabas ka na hindi naman importante, huwag ka nang lumabas. Mas masarap kasama yung pamilya. Diba? Ang huwag na rin natin suwain yung mga protocol na pinapatupad ng batas kasi nga siyempre tayo din yung nahihirapan. Habang pakulit tayo ng pakulit, patagal naman ang patagal yung nangyayari sa Pilipinas. Hindi ako nagmamagali ha, pero napapansin ko, ewan ko kasi kung totoo ba tong COVID na to, di ba? Pero sa ganito na nga na kumalat na sa buong mundo, huwag na lang tayong pasaway. Huwag na lang tayong pasaway. Sundin na lang natin yung protocol at manalangin tayo lagi dahil siya papakinggan niya at bibigyan niya tayo ng magandang resulta dito sa nangyayari ngayon sa Pilipinas. Siyempre, kung katulad yung nangyari ngayon, dami nang nangyayari. Yung bagyo sa Cagayan, dami ng mga nasalanta. Tapos, kung may COVID pa, di ba? Ako sa sitwasyon ko ngayon, kung kahit gusto kong tumulong, wala din. Paano ko makakabigay ng mga luma kong damit na ibibigay sa Cagayan? Wala akong kakilala, wala akong kung paano ko may bigay yung gusto kong itulong. Kahit yung mga damit lang sana na hindi ko na nagagamit, di ba? Kaya tayo dito na hindi tayo nasalanta at safe naman, huwag na kayong pasaway. Huwag na kayong mag-hashtag nasaan ang Pangulo, nasaan yung ganito ganyan, di ba? Iano nyo na lang, sumuporta na lang kayo kung ano yung ginagawa ng nakatayo sa Pilipinas ngayon, si President Duterte. Suportahan nyo na lang, alam niya yung gagawin sa Pilipinas, hindi yung sisisihin nyo siya, di ba? Magdasal lang tayo lagi at stay at home, yun lang. Gusto kong sabihin, mag-iingat kayo lagi. At kahit madaming nangyayari sa Pilipinas ngayon, kung talagang kung safe ka naman at okay naman sa lugar nyo, pwede kang mag-unwind. Katulad dito, di ba? May COVID pa yan, pero nandito kami. Pero sa amin kasi hindi na masyado kasi alam na din nila yung yung hindi kami pasaway dito sa lugar namin, diba? Tsaka itong lugar na to taguto, kami lang. Mag-unwind kayo kung mag-unwind kayo. Huwag kayong matigas sa ulo, huwag kayong uminom sa mga labas. Uminom kayo sa loob lang ng bahay nyo, yung kayo lang ha. Yun lang. Good day!